Hi everyone, this is me, Queen Alvarez, and um, for today, it's March 27, 2025, and I was really bothered kaninga situation. Um, Hapon, mga around alas 2 or alauna sa hapon kapon natulog ko. And then, like, super clear kaayo sa ako ang damgo. And then, bother ko taman kay like nakita na ko sa akong pananawon sa akong damgo na ang end of the world something ganang pa ko na end of the world kay a lot of chaos na ano siya. So by the way, ang starting sa akong damgo is katong pag nalami sa bukid sa ako ang lola, and then lola na ako kanang side sa ako ang mama ba na kanang nangaligo dong sa sapa. However, the sapa is kanang dako ang sapa, and then kanang kuan siya color kanang siguro is it brown kanang lubog siya kuan to be specific, lubog siya nga sapa ba, and then nikalit daw dako ang sapa. So ni taob ni kuan ba ni taob ang sapa ni kalito kuan. So magmumot mo to nagdali-dali daw mi hawa, nagdali daw mi og kuan sa kuan pasaka daw mi sa bukid inga na god. And then pagka man ato nagdinaganay nami, tapos nagdala daw na akong anak, akong pamilya, nagdinaganay daw mi pasubida sa bukid. And then nilingi daw ko sa baba ba, nilingi daw ko sa syudad nga dapit kanang nakita na ko ang kanang kuan kay nagkaguliyang like na mga nabangga, ng mga sakyanan, grabe nakasamok, and then kanang na mga nangamatay na, anak god, like super kagulingan. Samantalang kami doon sa bukid, grabe doon namang panagan, grabe doon namang subida, panagan sa bukid, anak god. And then makita na mo sa ubos na grabe ka kaguliyang, grabe ka kuan na nga nagbuy-od, something anak god. And then sa sige doon namang dinaganay sa bukid, nagbuto daw ang mga bulkan, na anak god. Nakita na ako akong pamilya dito, nagbuto daw ang vulkan until such time nga niabot daw sa bukid na kaayo. And then daghan na daw mga nangita, daghan na daw mga sundalo nga nagapangita, nagato sa bukid, magipangita daw ang katong mga Christian ing anak god. And then ako daw akong pamilya is ni tago daw mi sa kanang langob, sila yung term sa langob kanang dito lang term. And then ang amo dong gibuhat kay nagsige daw ampo dito, nagsige daw day pingana. And then agi-agian lang daw sa mga sundalo kanang anak god, nag-agi na sila, wala daw mi nakita ing ana. And then mauto nakakuan ko nakatago daw mi sa katong langob na basbahi daw mga sundalo, wala daw mi nakita. And then murag something like dili na makita ang sulod sa langob, or walay langob ilang makita kay agian lang nila something anak god. Pero kami nasa sulod sa langob, makita na mo sila anak god, nagsige na migday dito, nagsige na migampo ingana. And then such time sige ka nang pagkakuan na daw ato nilungsong daw ko sa syudad. Nilungsong daw ko sa syudad, nakita na akong ka-workmate dito, pero sa syudad kay chaos na daw god kanang sa tawag samok na daw kaguliyang ingana. And then mao daw to gitaguan daw ko ni Ed sa kuan pag-agi daw sa kuan, gitaguan daw ko sa ingana. And then pagka kuan ato is nibalik daw ko, uli daw ko sa bukid ingana god. And then pagbalik na ko dito dito pa sa Utsi unsa ako nakita na pananaon ba na nag-away daw ang kanang mga tao dito kanang sa barangay Colgod, nag-away daw dito ang kanang mga tao tungod sa kanang kanang mga Russian dito na kanang mga kuan, tapos singgitay daw sila, nagkaningani, nagkanibang-away anak god. Until such time na nakamata ko nakan ko grabe ang katong kanang nakuan jud nako ba na nakahinukog jud ko ba na nakita na ko kanang katong panahon na nagdinaganay mi nga ingana siguro ang mahitabo puhon sa mga ulay mga adlaw nga magkaguliyang na, tapos ang mga Kristohan hindi nagay na sa bukid something ana. And then nagbuto ang mga bulkan, and then sa kanang nagkaguliyang nagkingani. And then ang mga Christian kay pangitaon na kanang ipanghang na kanang anak god, like kanang nakahinuktok jud kog taman ba sa talisod nga moabotay sa kuan
maabot man gyud na siya kay it's a biblical manggod man gyud una nga need jud na to kanang manigabon sa atong pagpalagad sa Ginoo, i-plastar ang atong relasyon sa Ginoo, and then nakahinuklog ko nga makakuha ko sa Ginoo nga, Lord, kanang need na akong deliverance, Lord, to heal sa akong past. Kay something like na ako bitterness sa akong heart, na pa'y mga kasuko, na pa'y resentment, like sometimes I verbalize like kanang okay ko kanang pero deep inside like kanang napagod siya mga scars, and then I'm longing for music of pray to God na I'm longing for deliverance na kanang fully healed ko, and then mapasaylo na ako mapasaylo na ako ang mga tao nga kuan sa OA, and then ako po makasaylo ko nila or niya kaya di ko perfect. Sige, ano ba na ka na, Lord? I need healing. Yan na, kaya para maka-focus ako, maka-concentrate ako sa akong pagpangalagad sa mga Lord. Kaya, naman yung mga times na kanang mabalik ang pain, mabalik ang something like na trauma ko sa situation. Na ako'y trauma sa ako pag hindi na daladala something nga na-go din. Wala pa siya na-release. So, kailangan ako siya deliverance. Wala akong healing sa akong mga past. I'm still praying na si Lord mag-ansa ako magtabang sa buka. And nga sa iyang pabalik, makauban ko niya, akong pamilya, akong mga nasa palibot, na mahayagan po sila sa kamatuuran. Like, kanang magkinabuhi na kanang uyon sa kanang sa Ginoo. Okay. I don't want to be hypocrite, pero hindi mo perfect. Like, makasalaman ko naman ko kanang mga like for example, makita ko sa tao kay kanang something like kanang hindi ko mag-istorya pero sa mind na ko daghanag kanang good battle na mahitabo, and then usay maka-islam ko kung dili mao or kanang mga maot na kanang dili ka kaya god kanang di na aayon sa ilang kuan something na but I know naman si God even because yung verse is sa iyang pulong na God is close to those broken hearted, and I want Him to restore that fire na kanang iyang butang sa ko before ma-restore or mapa-improve pa akong relationship sa iya kay naman ko ng toxic behavior po na like for example if the person don't like me kanang dili lang sad ko mamugos like i-cancel ko na ako sila sa akong life, kanang cancel culture which is very kailangan din na siya ano kanina na like for example sa ako po na kanang dili sila ganan sa ako like dili ko na ako ikamugos akong self kanang butang na ba ako barriers like something i-cancel ko na ako sila sa akong life nga na good which is kanang hindi siya maayo nga na good kaya nabiya sa ako ni Lord sa commandment na you have to love your neighbor na para sa mo pag sa mong pagalingon sa mong pag-love sa mong pagalingon something na good, and then nag-isip ako Lord and I really need your deliverance especially sa mga moment or sa mga situations na nakapatroman sa ako sometimes okay and then later magbalik na sad ang pain, magbalik na sad ang memories na good sa dingana.
um naana sa naana sa ni siya nga ano ba na feeling na kanang kato isa na ako ka video gi-film na ako before ang tragedy sa so karon March 29 Sabado. So yes, it's Sabado na sure lang gid ako baka struggle ba ako sa ano sa CST og ano Manila time o ganang Central time. Sabi nga nagud so kato nga video na katong nag-ingon ko na kanang nakita na ako sa syudad nga nagkaguliyang na kanang buto mga bulkan nga nang buto something ing ana. And then kagahapon ano kato nga dream na ko is ano March 20 usa to nakuan basta na to sa video prior atong kanang kuan remember way back nga katong sa Gmall nga na feel na ko na sense na ko nga naay nag-ambak and then later on pagkagabi na adjod kato and then karon nagdamgo na sad ko atong kuan yaging mga adlaw nga ing-ani nga nakita na ako nga nagkagulihan sa syudad tapos ang bulkan ng buto something nga na good and then kagahapon na found out na ako nga there's a very kanang kusog nga linog which is ang cause sa linog baya is kanang mga volcanic eruptions below sa kanang ano sa ground and then nakaana ako nga oh my gosh this is my dream nakita na ako sa akong pananaw sa akong damgo oh my god and then aside na apoy ano na ako'y katrabaho ningon siya nga kanang mag-change siya og GCash number then giingnan na ako siya nga ayaw pag-change og GCash number kay basig magka-wrong ingana masayang ang kwarta sa ingana and then wala siya naminaw and then pagkabuntag na mali gyud ayahang number nga nako and then na send sa lain nga GCash ang kanang 3K 3,000 diba very sayang like maybe it's a gift na kanang something na ako'y kanang mga ingana na mga feelings god or kanang sa dreams kay first I mean dili lang na siya kay first ang katong sa Gmall ha like atong before ko nag-decide na basta daghan kayo ng mga moments na kanang ingana gud na kanang nakoy ma-sense before ang kanang panghitabo like for example katong sa akong past situation na before ko nagkuan na pagkakuan na nila ko na something ani and then nagdesisyon di ito ang papa nga kanang kuwaon akong anak kay pabantayan sa lain and then nauna ko og padala sa akong anak sa bukid something nga due to kana a lot of misunderstandings sa amo ang side and then mas nauna ko and then pagkahapon ni anhi ang papa kay kuwaon akong anak kuan og yaya pabantayan og lain pero mas nauna ko kay na ako'y think ako'y kanang something kuan god like na-realize na ko ba nga maybe this feeling is a gift from God mahadlo ko mag-ano kay maghadlo ko mag-share mahadlo ko mag-kuan kay basig ka ng ako lang or mali ko ing-ana good so karon like a lot of times thank you na ako nakuan na kanang ay something ma-sense na ko ba before or prior sa kanang ano like nabother ko na kanang nakuan ko kagahapon ba pagka balo na ako sa katong tragedy nga kanang sa workplace na mo na mga nag-istorya na kanang ing-ani na ay linog di ba sa akong damgo nag-yung ko nga grabe ang linog grabe ang kanong and then ay look kanang I look down sa syudad dili look down hanga kanang nakaana sa tao nagtan-aw ko nilingi ko sa syudad nagtan-aw ko and then nakita na ko nga daghag patay daghan og kaguliyang and then nagsigdagan and then ay bulkan nga ng buto something ingana like nakaana jud ka oh my gosh mauna siya sa akong damgo na ako nakita nakita na ko sa syudad na kanang ingana nagkaguliyang kanang grabe na linog na mga patay nga nagbuyod something ingana Lord if it's a gift gikan sa imo Lord help me and a lot of times na kanang person na kanang ano before sila magkuan na ako'y ma-discern na ako'y ma-feel na kanang something wrong sa person that's why I left sa ano kay
sa akong anak kay there's something ko good a lot of times na per gina-tolerate gid na ako, and then at the end of the day ako nag-suffer. And then today kana siya na feeling like, Lord, is it a gift or a curse? Lord. Pero after manggudto na ako pag pagkamata na ako, nag-break ko, nag-ampo ko, nagsig ko pangayo kay Lord nga, Lord, unsay pasabot nimo sa akong damgo? Unsay meaning sa akong damgo na something nga na good? And then maud ay ito siya. So, Lord help me. Si Irish, pagka gabing ipalang daan sa mga duty, nagkaon mi, nag-open up siya nga, niyan na siya nga, ate, kanang mag-change ko og GCash number kay ingan ni, kanang kuan, ingan ni, and then, kuan ko sa iya, baradyo ko sa iyahan, kay, something kuan god, alam ko na feel na kanan, anak ko siya nga, ayaw pag-change og number, kay, masayang ang mani, kanang marong, basig maingan na, good, and then pagka, wala man siya namin pagka morning, na wrong jud, nasayang iyang 3,000. Gift siguro na ako ni Lord, or unsa man, Lord, I need your help, I need your guidance, I need you, Lord. And then kagahapon nag-ampo ko, like dili na ako ma-feel ang presence ni Lord. Nagsigo Lord, I feel na ako nang so distant kaayo ang presence ni mo, Lord. Like, nag-pray ko na dry, something na good. It's because a lot of overthinking sa akong sa akong brain. Like, I have a lot of plan. And then, something like na-disregard na ako ang ni Lord. And then, before sa ako ang sweldo, nag-lista ko sa akong mga bills because daghan kay kong bills. And then, isa na siya sa kanang akong gina-pray na help ko ni Lord mag-manage sa ako ang bills. Gilista na ako tanan akong bills, tanan, and there's one important na kanang nakalimutan na ako, which is ang tithes. And then ako yung mga unexpected na kanang mga bills good na kanang due to kanang mga god kanang mga decision or kanang mga kanang dili align kay God. And then, na-realize na ako, oh my God, I call myself as Christian, and then, there's one thing na always na ako makalimtan, which is ang tithes. That's why nga, no matter so na ako pagpanigamot, ako ang is ka na mula bayra mo, and then, mabut-abutin mo ang daghang bills, ganyan mo. I failed sa tithes, and I'm still praying, Lord, please guide me. And then, gi-educate na ako ni Lord. Gi-educate na ako ni Lord na to. Bago lang yun ako din na nag-discern na I think it's just a month ago na sig ko ampo sa Ginoo ko nga, Lord, please, I really need your help. Tabangan ko ni mo manage ako finances. Okay, ani. And then, mauto na, call na ako na, dessert ako na kanang, i-list down na ako, tanan na ako mga expenses. And then, at the bottom of the, sa list, ampuan na ako. I pray over na ako mga bills, and I'm asking God na, Lord, please help me control myself. Nakanang dili ko magastador, kay
sometimes wala ko discipline in terms of finances. Good, and then mo ni siya giano na ako, and then daghan na to na ako ng mga lista nga sa baba, butangan na ako og prayer, sulatan na ako og prayer na ani. However, always na ako nakaligtaan nga na rin mas importante nga number 1 na ako ay priority, which is ang tithes. And then mo to like nag-overthink ko, like nag-ano ko sa whole self, mauto nga mo to nag-overthink ko, nag-ano sa whole self, and then I have a lot of plans na ako'y plan na mag-put up og stores ang mga gawin na sari-sari store without asking God's guidance. Kaya something nga like wala na ako kay pangayon dyan sa ihapan, no? Nag-ano-ano lang ko sa whole self. Mauto nga pagkagahapon, like feel parang kuan kayo na ako na pag-pray na ako, like super dry tungod kay tungod kay mas priority na ako ang mga worldly thing. So, and I'm so glad na si Lord sa akong life, kay He's always there na magkamali ko, dili ko i-judge, rather i-help ko, nabangon ko, i-teach ko ni Lord na this is how to do it. Because sometimes, a lot of times na I'm doing it on my own without asking permission kay God, without asking kay God. Something nga nagod na mas na ako. Then, mo na usay na mag-ampo ko. Magwan ko magpalayo. Kasi super dry ako pag-ampo. And then, also, night times na balik ako ang trauma, ako hatred sa tao. Ako hatred sa papa, sa akong anak. Something nga na rin. And I ask God for deliverance nga. Lord, di ko gusto na ko lang magpuyo ko permanente ani ako life na ako'y hatred sa tao. Because sometimes mag-ingong ko nga ka nang hindi pa saylo na ako siya, pero hindi man gani nga nakadali. Lagi mo ko na mubalik ang moments nga katong sa mga time na trauma ko. Mubalik ang sakit, something nga na good. So, mo na siya usay makapa-dry sa ako mga pag-ampo. It is because wala pa na-deliver ang kanang pain sa deep inside sa akong heart.